life of Attorney Travis Falcon. Attorney Travis Falcon point of view. Panahon na para hubarin ng maskara. 31 years ago, lumaki ako bilang isang panganay na anak ng mag-asawang Brandon at Camille. Hindi nila ipinagkaito inilihim sa akin ng katotohanan na isa lang akong ampun. Bata pa lamang ako ay alam ko na hindi sila ang totoo kong magulang. Pero never kong naramdaman na isa lang akong ampun. Mahal na mahal nila ako at binigin nilang matiwasay na buhay sa akin. Trevor, yan ang tawag nila sa akin. Yun daw kasi ang pangalan na nakaburda sa suot kong damit nang ako ay iwan sa bahay nila. Noong una, hindi nila sinasabi sa akin kung sinong tunay kong ina. Ngunit nang minsan na kong tinangkang kunin sa kanila ng isang babaeng nagpakilalang ina ko raw, ay doon ko nalaman kung sinong tunay kong magulang. Ang babaeng yun ay nagngangalang Charmaine, dating sekretary ni Dad Brandon. Bata pa ako noon pero alam ko na nangyayari. Kahit na nalaman ko na siya ang tunay kong ina, ay wala akong nararamdaman na kahit na anong saya sa puso. Mas ninais ko pa rin na manatili sa poder na mga kinalakihan kong magulang. Kahit na hindi magandang trato sa akin ng kanilang bunsong anak. At yun nga'y si Lavinia. Wala siyang ginawa ko hindi ang iparamdam sa akin na hindi nila ako tunay na kadugo. Isang araw, habang nasa bakasyon ang mga magulang namin at tanging mga katulong lamang, ang nagbabantay sa amin ay lalong lumabas ang kamalditahan ni Lavinia. I hate you! Hindi na mo kita kapatid kaya bakit hindi ka nalang sumama sa tunay na magulang mo? Nang dahil sa'yo, nahati pang time sa akin ni Lumomit Daddy. Go to hell! Bigla na lang niya akong pinagbabato ng kung ano-ano. Lavinia, stop it! Wala naman akong kasalanan sa'yo. Bakit mo ko ginaganito? Wala akong choice kung hindi ilagan ang bawat binabato niya sa akin. Kahit ako yung tama, Ganito palaging ginagawa ko ang pagpasensyahan Lumayas ka dito or else akong lalayas at sasabihin ko kila mami na sinaktan mo ko kaya ako lumayas. Banta niya sa akin. Lavinia, wag. Wag naman ganoon Saan naman ako pupunta? Ayoko sa tunin na magulang ko. Pinamigay na nga niya ako, hindi ba? Ibig sabihin, hindi niya ako gusto. Kaya please naman, no. Hindi sa mga material na bagay sa akin napapala mula sa aking mga kinagis ng magulang kung bakit ako nagstay. Ito ay dahil sa pagmamahal ko sa kanila. Bata pa kami pero alam ko sa sarili ko na hanggang sa paglaki namin hindi magbabagong pakitungo sa akin ni Lavinia. Hindi niya ako tanggap bilang kapatid at tinitiis ko lang yun. Kinagabihan, halos mahilo na sa kakahanap ang mga katulong dito sa mansion. ngunit hindi pa rin si Lavinia. Tinutuon ang sinabi niya, lumayas nga siya, 10pm na ng gabi at wala pa rin siya alalang-alala ako, hindi dahil sa banta niyang lalaya siya, kundi dahil na baka kung anong mangyaring masama sa kanya. Kumuha ako ng flashlight at mag-isa ko siyang hinanap. Masyadong malaki ang mansion na ito pero alam ko kung saan ko siya pwedeng hanapin. Sa my swimming pool. Dito kasi siya laging pumupunta sa tuwing kagagalitan siya. Nila mommy at daddy. Lavinia? Lavinia, anong ginagawa mo dyan? Gabi na, hindi na maganda sa kalusugan mong mahamugan kanina kapahinahan at nilayaya. Saad ko sa kanya habang papapalapit sa kinatatayuan niya. Nakatalikod siya, ngunit nakikita ko na parang may mali. Ang mga malalalay niyang paghinga mula sa kanyang likuran ay tila parang naramdaman ko na parang may kakaiba. Nang makalapit ako sa kanya, tinapi kong kanyang balikat. Lavinia, okay ka lang ba? Tanong ko sa kanya. Hindi siya sumagot. Nakita kong nakahawak siya sa dibdib at nagahabol ng hininga. Lavinia, huy! Ginamitan ko na siya ng dalawang kamay at niyugyug. Tumitiri kasi ang mga mata niya. Ilang sandali pa'y bigla na siyang nahulog sa pool. That was seven feet deep. I was just ten years old. Nagpanik ako nang mahulog siya sa ganong kalagayan. Kaya naman kahit hindi ako gaano marunong lumangoy ay eh hindi ako nagdalawang isip na tumalon. Lavinia, huy! Lavinia! Dali-dali ko siyang sinagip. Nahirapan ako dahil napakabigat niya. At sa kabila ng pagpupursige kong na mailigtas siya, nagulat ako dahil naglolo ko lang pala siya. You bastard! Uto, uto! Hindi pala totoong inatake siya. Umaarta lang siya. Ngayon ako yung sinusubukan niyang lunurin. Hindi ako makagalaw dahil sa ginawa niya. Hindi ko akalain na gaganituhin niya ako. Mabuti na lang at tumating yung gwardiya at sinalba kaming pareho. Siyempre ang simpatya ng mga katulong ay nakay Lavinia. Siya kasi ang totoong anak ng na mga nagpapasahod sa kanila. Iniwan nila akong mag-isang nanginginig at akap-akap ang sarili habang sila'y tulong-tulong na inaasikasa si Lavinia. Ang nakakainis, ako lang ang nakakita ng kamalditahan niya. Kapag ibang kaharap niya ay animoy maamong anghel ang inaarte niya. Kaya naman hindi na ako nagtataka ng pag-uwi ng mga magulang namin. Ay ako pang kinagalitan. Daddy, mommy, tinulak po ako ni kuya sa pool. Kisa de, badly want me to get lost, mommy. I'm so scared to him. Akala ko pu malulunod na talaga ako Sad niya sa mommy namin. Of course, I defended myself. Mommy, that's not true. Hindi ko pa siya tinulak. Kusa po siyang nahulog sa pool. I tried to save her, pero ako pa po, po yung nilulunod niya. Naiiyak ako habang nagpapaliwanag. Alam mo yung feeling na magsasalita ka pero hindi ka nila pinakikinggan. Matalim ang mga tingin nila sa akin. Naniniwala sila sa sumbong ni Lavinia kaysa sa akin. Fine, the CCTV is the key. Replay it. Kapag napatunayan ko nagsasabi ng totoo si Lavinia, hindi kita mapapatawad Trevor. Alam mong mahal na mahal ka namin pero kalabasan naman kung magagawa mong sinusumbong ni Lavinia ngayon. Pasansyahan tayo, banta ni Daddy. Yes po Daddy, yung CCTV makakapagsabi. Kampanting sagot ko. Nang panoorin namin ang kopya ng CCTV sa nangyari kagabi, dito na nila nakita pagtapikot paghawak sa balikat ni Lavinia. Hindi ako makapaniwala na sa anggulong nakita sa Sus TV ay mukha talagang tinula ko si Lavinia. Kaya naman dito na nagumpisang umapoy sa galit si Daddy. Pinatay na niya ang monitor at mabilis akong kinwelyohan. Hindi ako makapaniwalang lalaki kang halimaw. Tinanggap ka namin at inalagaan at minahal na parang isang tunay naming anak. Tapos gaganituhin mo lang ang anak namin. Eto pa yung igaganti mo sa lahat ng kabaitan namin sa'yo. Ang maamang Brandon na kinalakihan ko tila nag isang demonyo sa aking paningin. Buso ng kanyang galit ay pinaghahataw niya ako ng pamalo sa puwet at kung saan ako tamaan. Daddy, tama na po. Daddy, hindi po totoong napanood niyo. Hindi po gano'n na nangyari. Panay ang pagmamakaawa kung ihinto na niyang pamamalo. Pilit ako nagpapaliwanag ngunit hindi siya tumitinag sa pagpalo sa akin. Even si mami wala siyang ginawa o sinabi para awatin si daddy. Wala siya paghagupit sa akin. Ang musmus -mus kong katawan ay napuno ng latay at sugat at alam nyo kung anong pinakamasakit yun ay yung sakit sa puso ko na hindi nila ako tunin na kadugot hindi kahit na anong gawin ko ay mas matimbang pa rin ang sasabihin ng anak nila. Hanggang sa dininig ng Diyos ang dalangin ko na sana may isang anghel siyang ipadala para iahon ako sa putikan na kinasasadlakan ko at anghel na yun ay si Dorothy. Nung uni nagtaka ako kung bakit kilala niya ako sa pangalan ko at kung saan ako nakatira. Ikaw si Trevor, hindi ba? Anong ginagawa mo dito? Po, opo, ako nga po si Trevor. Bakit niyo po ko kilala? Anak ka ni Brandon at ni Camille, hindi ba? Anong ginagawa mo rito sa kalsada? Bakit dito ka natutulog? Don't tell me lumayas ka. Hindi po ako lumayas, pinalayas po ako. Hindi po kasi nila ako totoong anak kaya ganun na lang kadali sa kanilang itapon ako. Oh really? How long have you been here? Bakit ka nila pinalayas? Six months na po akong wala sa poder nila. Hindi nila ako hinahanap dahil galit sila sa akin. Naniniwala sila sa kasinungalingan ng anak nila. Hindi ko naman tinulak sa pool si Lavinia pero yun ang pinaniniwalaan nila. Gusto mo ba sa akin ka na lang? Wala akong anak. Pag-aaralin kita. Alok niya sa akin. Dahil sa nakakatakot yung mukha at na may perla, ay kong alok niya. Hindi po. Okay na po ako dito. Ayaw mo? Gustong mamatay dito? E di pagtatawanan ka ni Lavinia. Kapag sumama ka sa akin, makakapag-aral at mararating ang buhay. Kung natatakot ka dahil sa mukha ko, huwag kang magalala. Wala naman sa mukha ang pagiging mabuting tao. May isinuot siyang maskara para matakpan ng mga peklat niya sa mukha. Iniisip ko na rin ang maigi ang sinabi niya. Ayoko mamatay dito. Humili nga pala ako sa Diyos na magpadala ng anghel. At baka siya nang ni Lord sa aking panalangin. Hanggang kalaunan ay napapayag niya ako na sumama. Tama nga siya at napatunayan ko mismo sa sarili ko na isa siyang mabuting tao. Kinukup niya ako at pinag-aral. Binihisan at binigyan ng bagong pangalan. Wala siyang hiningin kapalit. Tinuring niya ako na parang isang tunay na anak at hanggang sa tumuntong na ako ng edad 20, doon ko lang nalaman ang tukol sa kanyang madilim na nakaraan. Siya pala si Dorothy na dating asawa ni Brandon. Kinuwento niya sa akin ng buong-buong mapait niyang kanakaraan sa piling ni Brandon at dito na rin niya hiniling na tulungan ko siyang pabagsakin ang pamilya ni Brandon. Ang hindi niya alam bago niya pasabihin na ilang beses na akong kumikilos at nagtatangkang pabagsakin ng mga argiles. Kasalukuyin ako nag-aaral ng law ngayon pero puro krimen ang binabala kong gawin. I hate the fact na successful na si Lavinia at ako hindi pa. Ayoko nakikita maganda niyang mukha na hinahangaan ng lahat. Kada billboard o poster na nadadaanan ko na may mukha niya sinisira ko. Bata pa kami noon nung ginawa niya ako ng kasamaan pero ang sugat na yun ay sariwa pa rin sa puso ko. Maraming mang taon ang lumipas pero hindi ko pa rin siya napapatawad. Hanggang sa makatapos ako ng abugas siya at nakabuo ng pangalan, isa pa rin ang layunin ko at yun nga yung pabagsakin siya. Kasalo ko Sigurado ka ba na gusto mo akong makasama ng panghabang buhay? Gusto mong pakasalan kita? Nandito kami ngayon sa bahay ko. Sumadya siya dito. Si Lavinia, umiiyak at nagmamakaawa sa akin. Oo, gustong gusto. Mahal na mahal kita, Travis. Ikaw ang gusto kong makasama hanggang sa huli kong hininga. Napangiti na lang ako ng mapait. Sige, pakakasalan kita ko napakiusap mo. Pero aaminin ko sa'yo, hindi kita mahal. Ayos lang ba sa'yo yon? Oo, oh, naman ng puso, Travis. Alam ko magugustuhan mo rin ako at mamahalin kapag kasal na tayo. Kapag nabigyan kita ng anak, pero mahirap akong mahalin. Ayos lang sa'yo yon. Oo, dahil mahal kita, handa ako magtiis. Talaga? Sige, sa isang araw magpapakasal na tayo kung ganun. Talaga? Oo, humanda ka. Travis Falcon Point of View Anong nagpa-trigger sa akin para magpatuloy sa pagigante? I was deceived with my emotions with Rosamia. Akala kong pagmamahal ko sa kanyang magpapabago ng isipan ko para kalimutan na lang ang lahat, hindi pala pare-pareho lang sila ng kanyang pamilya. Magaling lang sa umpisa. After I invested so much emotions, iniwan niya ako sa ere. Hindi niya ako kayang ipaglaban. She broke up with me and so, I have no reasons para maniwala pa sa taong katulad nila. Buti pa si Dorothy, naging tapat siya at bukas sa kung anumang kamalian ang nagawa niya. Masama siya sa mga mata ng ibang tao pero sa mga mata ko isa siyang anghel. Anghel na nagligtas sa akin siya lang din yung taong tunay na nagmamahal sa akin at nagstay. Ano sinukli ko sa kanya after what she have done to me? Kamatayan. Kahit aksidente, ito walang may gustong nangyari. Guilty pa rin ako. Pinili ko kasing tumaliwa sa kasunduan namin kaya humantong siya sa ganon. Until now, sinisisi kong sarili ko. Namatay si Dorothy dahil sa pagliligtas ko kay Lavinia, ang babaeng hindi karapat dapat napakitunguhan ng mabuti. Kahit na masakit sa akin ang nangyari, sinunod ko pa rin ang sarili ko ang pagmamahal ko kay Rosa Mia. Akala ko'y totohanan na hindi pala. I was deceived and it fucking hurts me again and again. What triggered me most? Isang araw bumalik ang isang taong matagal ko nang binaon sa limot. Ang babae nagpakilalan tunay kong ina mula noon at magpasa hanggang ngayon. Sinadya niya ako sa opisina ko at umiiyak siyang nagmamakaawa sa akin. Travis, kausapin mo naman ako. Parang awa mo na. Pakinggan mo naman ang sasabihin ko sa'yo. Pagmama kaawa niya, she was old and weak. Ang laki na ng pinagbago yung isura niya buhat nung una ko siyang nakita noon. Pwede ba, Charmaine, wala akong oras para makinig sa walang kwentang sasabihin mo? Sasabihin ko na sa'yo, hindi mo ko madadaan sa pag-iyak at pagluhod mo. Masyado na matigas ang puso ko dahil sa maling desisyong ginawa mo noon. Wala ka ng anak na babalikan, kaya pwede bang umalis ka na at tuluyan ka ng lumayo? Hindi kita kikilala ng ina dahil sa ginawa mo. At this point, puro inis at galit lang ang nararamdaman ko sa kanya. Gusto ko pa sana siyang sumbatan at pagsalitaan ng masakit kung bakit iniwan niya ako noon at iniwanan pa ako sa pamilyang iyon. Pakinggan mo muna kasi ako, please. Saan niya muli ngunit mas pinili ko na lang na maglakad palayo. Nang bubuksan ko ng pintuan ay dito na ako nahinto. Dahil sa sinabi niya, Hindi kita anak, hindi kita tunay na anak. Oo, ako ang nag-iwan sa'yo sa masyon pero hindi ako nagluwal sa'yo. Binayaran lang ako para dalhin ka doon. Si Dorothy, si Dorothy ang tunay mong ina. Binayaran niya ako para itakas ka. Magulong isipan niya noon and my world stopped for a minute. I don't believe you. You're just making excuses and I don't need that. Please stop making stories before you lost my respect to you as a human. Don't put the blame on Dorothy because you know that she is dead. She won. Now she coughed my attention. Bumaling ako paharap sa kanya. Kay Charmaine, ngumiti na lang ako ng mapait. Nagsasabi ako ng totoo. Si Dorothy ang tunay mong ina. After a year, sinubukan kanyang bawiin sa akin pero ikaw itong ayaw sumama noon. Kaya naman laking pasalamat ko nang mahanap kanya. Kaya ganun na lang kabait si Dorothy sa'yo. Yun ay dahil tunay kanyang anak. Tumigil ka na. Hindi ako maniniwala sa mga sinasabi mo. Kung siyang ang ina ko, puwes sinong ama ko ha? hindi ko kilala pero sabi niya isang doktor ang ama mo. Nang maaksidente sa si Dorothy, ang doktor na yun tumulong sa kanya para mabuhay siya. Ikaw ang naging bunga ng pagmamahala nila pero dahil mahal na mahal pa rin ni Dorothy si Brandon. Sa kabila na mangyari, yun ang pinagmula ng awin nila ng daddy mo. Kaya para ingatan ka ni Dorothy mula sa mapanakit mong ama, mas pinili niyang malayo ka sa kanya. Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin ang lahat ng ito? Sana hindi mo nalang sinabi sana hindi mo nalang ginalong isipan ko ngayon. Umalis ka. Umalis ka na ayaw na kitang makita. Kaya pala. Kaya pala. Why life has always been unfair to me, ha? Bakit? Bakit kailangan ko pang malaman ng totoo? Lalo ako nahihirapan na mag-move on. Si Dorothy, siya palang tunay kong ina. Kaya pala, gano'n na lang niya kuminahal. Kaya pala, nung sinabi ko sa kanya itigil na namin ang paghihiganti, hindi mo lang siya nagalit sa akin." yung pala'y dahil mas nanaig pa rin sa kanyang pagiging ina sa akin. Nabuhay siya ng puro pait at paghihiganti. Pero ako lang pala yung taong paghuhugutan niya ng lakas para magpatuloy sa buhay. Ako na naging dahilan pa ng kanyang kamatayan. I cry with so much frustration. I messed up my hair. I miss Dorothy. My mommy. Sa aking mga nalaman, lalo tuloy ako nagkaroon ng dahilan para maghiganti. Si Lavinia, si Brandon at si Camille, humanda sila. Alam ko mga naging kasalanan nila sa mommy ko kaya bilang ganti, gagantihan ko sila. Sisirain kong pamilya nila, tutuparin kong kasunduan namin ni mommy. At inumpisahan kong paghihiganti sa pamamagitan ng pagpapakasal ko kay Lavinia. Humanda ka Brandon. Hindi kita mapapatawad. Nabangiti sa akin ni mommy na pinababoy mo siya. Naakala ni mommy si Brandon ang katalik niya. Yun pala yung mga nasa limang trabahador palang halinhinan tumitira sa kanya. Dahil utos ni Brandon, Binaboy niya si mamit mas masahol pa sa hayop ang na yon. Tandang-tanda ko pang lahat kaya humanda ka Brandon dahil ikaw ang punot dulo ng paghihirap ng mami ko. Rosamia's point of view. Napakasaya ko ngayon dahil kasama ko na muli ang mga magulang ko. Hindi man naging magandang huling pagsasama namin pero nakita ko talaga kung paano sila bumawi sa akin. Humingi sila ng tawad at ramdam ko talagang pagkamis nila sa akin. Lalo na si mami may sakit siya at may iniinda pero hindi pa rin nakalampas sa kanyang pagbabago ng itsura ko. Anak, magtapat ka nga. Ano nangyari sa iyo habang nawala ka? Nagkasakit ka ba ha? Ang putlamot ang laki ng pinayat mo. Ang mga mata mo. plus ni mami ang mukha ko na puno ng paggalala. Hinawakan kong kami niya na nakahawak sa mukha ko. Umiling lang ako at kusang tumulong mga luha ko. May isang bagay kasi ako na hindi masabi-sabi sa kanya o sa kanila. Buntis ako at hindi ko pwedeng sabihin kung sino ama nito. Since nawala ako, wala na ako naging balita kay ate at kay Travis. Pinili kong mamuhay ng tahimik pero ngayon, hindi ko mapigilan na magtanong. Si ate po, kamusta na po siya? Magaling na po ba? Ang iniisip ko kasi ang kalagayan ni ate. May gusto siya kay Travis at lalong hindi ko pwedeng ipagtapat sa kanila na buntis ako ni Travis. Ayaw ni daddy kay Travis kaya kahit paano nakahinga pa ako ng maayos. Kahit ganito kasi ang nangyari kampante ako sa sarili ko na hindi rin mag-work ang feelings ni ate dahil tutul na tutul si daddy. Yun nga lang problema ko pa rin kung paano ko sasabihin ng tungkol sa pagbubuntis ko. Anak, okay ng ate mo. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa hindi niya pagkakasundo. Lalagay ba sa tahimik ang ate mo? Pagkatapos ng kasal niya, lilipat na siya ng bahay. Pagtiisan mo na lang muna hanggang siya'y maikasal. Sad ni mommy, bigla akong napaisip. Teka, gaano ba ako katagal na wala? Oo at ikakasal si ate. Kanino? As far as I remember, isang buwan lang mahigit ako nawala. Sobrang bilis lang noon para sa sinasabi ni mommy na ikakasal daw si ate. Hindi mo alam? Hindi mo ba nabalitan ng tungkol sa kanila ni Travis? Anak, may nangyari na sa ate Lavinia mo at kay Travis. Oo, masyado mabilis ang mga nangyari pero wala na kaming magawa ng daddy mo. We had no choice. May sakit ang ate mo at si Travis talagang gusto niya. Mamaya ng kanilang engagement party kaya saktong pag-uwi mo. It was the best time also para mag ice na rin kayo ng ate Lavinia mo. At kumuho ng mundo ko sa mga narinig ko. Bigla akong napahawak sa tiyan ko na biglang kumirot. Hindi ko maiprosesa sa utak kong sinasabing engagement mamaya. Si Travis at ate, may nangyari na sa kanila. Ikakasal na sila? Pumayag ng daddy? Akala ko'y manhid ang puso ko sa sakit. May isa sakit pa pala. I was so surprised. I smiled bitterly to mommy. Hindi ko magawang umiyak sa harap niya at sabihin na bakit. Bakit kayo pumayag? ako, inisip ko sila noon kaya hindi ko nagawang ipaglaban si Travis. Tapos ngayon, gano'n na lang. At eto namang si Travis, ang kapal na mukha niya. Sobrang kapal, tinuhog niya kami magkapatid. Hindi niya ba iniisip ang mararamdaman ko kapag nagpakasal sila ni ate? Talaga bang ginamit niya lang ako? Paano naman itong batang nabuo? Paano ko sasabihin sa magiging anak namin ang daddy niya at siyang asawa ng tita niya? Gusto kong pagsisihan kung bakit pa ako bumalik dito. Hindi ko na sana nalaman ang mga bagay na to hindi pa ako nakaka-move on mula sa paghihiwalay namin ni Travis. Tapos ganito pang malalaman ko, sa mga oras na to gusto ko sumigaw at magwala. Why life is so unfair to me. Nagmahal naman ako at hindi ko alam na ganito palang magiging kapalit. Napakasakit. I deserve an explanation. Hindi ko deserve na lukohin at saktan. Hindi ako masamang tao at wala akong inapakan. Nagmahal naman ako ng totoo pero bakit ganito? Rosa Mia, anak, may problema ba? Rosa Mia! Sa mga oras na ito ay nahihirapan ako huminga sa sobrang sama ng loob. May sakit si mommy kaya hindi ko pwedeng sabihin sa kanya kung bakit ako nagkakaganito ngayon. Ang ginawa ko lumabas na lamang ako ng kwarto niya at lumipat sa kwarto ko upang doon ay mas mailabas kung hinanakit ko. As I closed the door, dito na bumuhos ang napakaraming luha sa mga mata ko. Bata pa lamang ako wala na akong ibang hinangad kung hindi ang mahalin at magmahal. Si Travis, sa kanya ko naramdaman ang kasayahan na matagal ko nang hinahangad pero sa kanya ko rin naramdaman na sakit na hindi ko pinangarap na maramdaman. It's not easy letting go. Time just seemed to run so slow. Every night just seemed to last forever. Hindi madali ang sabihin kung kakalimutan ko siya. Hindi ko pwedeng dagtahan ng puso ko. Sa dami ng pinagsamahan namin, hindi ito magiging madali sa akin. Ang mga yakap niya, ang mainit niyang halik, ang mga ngiti niya sa mga pinagsaluhan namin sa kama. Lahat ng yun ay paulit-ulit kong naalala. Sana sabihin niya sa harap ko na ako ang talagang mahal niya. Sana. How? Oo, nagkamali ako. May mali din ako sa part na hindi ko siya naipagmalaki sa lahat. I was wrong when I denied him. Oo, naging mahina ako sa part na yon pero hindi naman yung sapat para lokohin niya ako. While in the first place, hindi ko pa naririnig ang paliwanag niya about sa mga pictures ni ate sa kwarto niya. Hindi ko na malay na katulog na pala ako sa kakaiyak. Isang sunod-sunod na katok ang gumising sa akin. Dali-dali kong pinunasan ng mga luha sa mukha ko nang marinig kong boses ng kumakatok. Si ate Lavinia. Hindi ako nagmadali na pagbuksan siya ng pinto kung pwede nga lang ihiwag ko ng buksan. Hindi sa ayaw ko siyang harapin. Ayaw ko lang harapin ang katotohanan na hindi na ako may-ari ng puso ni Travis. Or should they say never ako naging may-ari ng puso niya? Naiinis ako kay ate pero kung titignan wala naman talaga siyang kasalanan dito. Nagmahal lang siya. Si Travis, gago siya. Siya may mali dito dahil hindi niya nakuha si ate nung una kaya akong ginamit niya. I hate him so much. Sinira niya at iniwan ako. Pagkatapos ng lahat ay akong wasak na wasak. Anong mangyayari ngayon tila galit ng pagkamuhi ang nilalaman ng puso ni Travis sa pamilya Argiles? Matuloy kaya ang kasal ni Travis at Lavinia? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.